years Hey, later. what's up mga kabika? And for today's video mga kabika, natakaroon rin sa may barangay Katalunan Grande ng Dakbayan sa Durian. Atong i-feature na po mga kabingka. Ang pangalan ani mga kabingka ay It's Diner mga kabingka. So naapos na branch dito sa downtown pero mas paper ko diri kay duol man diri sa among lugar mga kabingka. Tara! O worth it ba o not worth it mga kabingka? Let's go! Welcome back sa aking panibagi naman na food review kabingka. Okay? So, nagkaroon ng ilang meatball, spaghetti, and chicken burger. The best seller daw nila nga burger. So, ito ning tilawan ng meatball spaghetti. So, akong first time kong nakatilaw ng nani meatball spaghetti, kasagaran akong mga kuan katog yung Pilipino nga style parehagin sa bubuyog minato o sa clown, no? Wala akong mag-mention kung sa to, basta inato kung nakatilaw ng nani meatball spaghetti. First time ko nakatilaw yung nani. Tilawan na to ha. Nauna to ni yung ball. Over 10. Okay? So, yung pasta. Ngani din kuan na ni. Ay tamis na ipag-asom. Okay. So, nasanay lang yung ko sa mga inatong style. Pero okay na siya. So, atag na ko ni 10 over 10 kay first time ko katilaw yung nani nga style. Wala ko kabalugid sa mga kasi nani yun ang siguro yung timplada, no? Kani, the burger, chicken burger. Let's go. Apa ba? Grabe. Worth it ayo. Di kamahayan ang bestseller nilang chicken burger. Diba? Okay kayo? Kaya cold coffee. Okay kayo. Ang kuwan kayo, ang parazona ni ba? Ang kape nga kuan sipa kayo ang kuan niya
ako hilig ko nga coffee nga kaplas kani kaning chicken burger. Grabe, labet. Damihan nga kanin anis yun, lami yun. Talaan mo rin sa kuan nga I recommended yun ako ni kabingka no sa gusto mo kuan na ni pwede mo tawag no or mo dine in mo dire o pwede mo magpa-order sa Grab o sa Food Panda no okay guys sila so open din sila 24 hours Friday and Saturday except lang sa Sunday to Thursday no kay normal day so Friday and Saturday 24 hours din sila Ako maingon, so far so good. Naanan lang ko sa katong Pilipino nga spaghetti. Kani mong sa kina-Italian. So, spaghetti. So, ako maingon lang yun ako best food ako natilawan sa East Diner. So, see you in next my vlog mga kabingka. Babushka baby. Tell me that you love me.